Magandang araw po mga kapwa o guro. Ngayon po ay ituturo ko kung paano ang pagtanggal ng white background sa mga pictures para mas maganda itong mailagay sa ating mga module. Tatanggalin po natin yung white background sa Word document muna, tapos susunod naman ay gagamit tayo ng application para matanggal yung white background, para parehas pong alam natin. Simulan na po natin. Magbukas po tayo ng Word document. Dito po natin gagawin yung pag-remove ng white background. Tapos, mag-i-insert po ako ng blue para mas ma-emphasize yung pagkawala ng white sa mga larawan. Nakapili na din po ako ng mga pictures na gagamitin natin. Ito po yung mga yon. I-click lang po natin yung isa. Press Ctrl sa keyboard. Tapos, click ulit dun sa mga naiwang pictures. Tapos, right-click sa kahit anong picture. Tapos, i-click natin yung cut. Tapos, i-paste na po natin dun sa Word na may blue background. Iurong natin konti para gumitna. Unahin po natin yung remove background dito sa Word document. Una po, click po natin yung picture. Tapos, makikita po natin sa taas yung picture tools format. Ang ibig sabihin po niyan ay nandyan po ang mga tools or paraan na pwede natin gamitin para mabago or ma-edit yung picture natin. Okay? Click po natin yan. Makikita po natin sa taas yung pwede natin gawin sa picture. Una yung remove background. Yung corrections, kung gusto po natin mas maliwanag or madilim yung picture, or i-adjust yung sharpness. Yung color naman po, kung gusto po natin mas matingkad or hindi masyado kita yung color. Or lagyan ng color yung background ng picture. Artistic effects, pag gusto po natin mas creative yung picture natin. So, pili lang po tayo kung ano po yung gusto nating effects na mangyari dun sa ating picture. Yan lang po yung ilan na pwede nating magawa sa picture. So, kayo na po yung bahala mag-explore sa iba. So, click po natin yung remove background. Makikita po natin na nagbago yung color ng picture. May dark pink, ito po yun. At yung totoong color ng picture. Okay po teachers, yung dark pink po, yan po yung mare-remove o matatanggal sa part ng picture. Tapos yung totoong color ng picture, yan po yung maiiwan. So, ulit po yung pink, yun po yung matatanggal. At yung colored, yun po yung maiiwan. Yung square naman po, yan po yung part ng picture na ma-edit. So, kung gusto po nating ma-edit yung buong picture, lakyan po natin yung square. Para masakop po lahat. So, tignan po natin pag click po natin yung check sa taas, sa kaliwang taas. Ibig sabihin, okay na yung pag-edit natin sa picture. So, click po natin. Mapapansin po natin na sumama yung white color na part ng picture dun sa background. Kasi pareha silang white. So, ibig sabihin, kung ano yung color ng background, yun yung mawawalang color sa picture. Para maiwan yung buong part ng picture, i-click po natin yung sa kaliwang taas na bahagi, yung plus sign, yung mark areas to keep. Ang ibig sabihin po niyan, lalagyan po natin ng marka yung part ng picture
na gusto nating maiwan dun sa picture. Plus, ibig sabihin, idadagdag na part or i-add dun sa picture. Sunod naman yung minus sign. So, kabaliktaran po nung nauna. Ito naman po yung mark areas to remove. Ibig sabihin, i-click po natin yung part na tatanggalin natin sa picture. So, minus, ibig sabihin, tatanggalin dun sa picture. Kasunod po yung delete mark. Kung nag-plus ka or minus, para mawala yun, i-click yung delete mark. Para naman bumalik sa original na picture, i-click lang yung discard changes. Pag okay ka na sa pag-edit, click yung check mark. Keep changes. Okay, i-edit na natin yung picture. Una, ilagay yung buong picture sa box. Dahil may nawalang part sa picture kanina, kailangan natin to idagdag yung nawalang part. So, gagamit tayo ng plus, yung mark areas to keep. Click po natin yon. Tapos, i-click po natin yung mga part na pink dun sa picture na dapat kasama sa picture. Katulad po nito. Pag nalagyan na lahat, i-click yung check mark sa taas para ma-apply yung ginawa natin. Ayan, na-remove na yung white background. Tingnan natin sa white kung okay yung picture. Okay na po siya. Ito naman pong picture sa taas, mahirap po ito i-edit, pero pwede. Kasi marami pong colors at yung white nakakalat sa picture. Ito naman sa baba, pwede. Kasi solid yung color na yellow parang white. Try po natin. Diba po ang dali? Kasi solid yung color na yellow as background. Tapos wala pang masyadong mga butas or design yung picture. Saan nakuha po natin kung paano magtanggal ng background sa Word? Simula lang po medyo mahirap pero mas sanay din po tayo. Tip lang po, parehas lang po ang procedure sa PowerPoint. Next po yung app na pwede natin gamitin sa pagtanggal ng background picture. Binalik ko po sa dati yung mga pictures para ma-edit po natin ulit. Para mawala yung kanilang background gamit ang app, magbubukas po tayo ng internet browser at i-type ang removewhitebackground. Click lang po natin yung site nila. Pag nakapasok na sa website nila, click po natin yung upload image. Tapos hanapin po yung file na gusto nating ma-remove yung background. Hintayin po natin ma-upload yung picture. Ayan, na-remove na yung background. Click na po natin yung download. At check po natin sa download natin yung file. Pag nahanap po natin, i-copy po natin, tapos i-paste po natin dun sa Word. Paliitin natin yung picture, i-right click natin, tapos i-click natin yung in front of text. I-adjust yung size para magkasya dun sa background natin na blue. Ayan, nakapag-remove na tayo ng background sa Microsoft Word at gumamit tayo ng app na removewhitebackground na malaking tulong sa pagtanggal ng background. Maraming salamat po sa inyong panonood. For more learning videos and tutorials, subscribe and hit lang po ang bell ng aking YouTube channel. Pwede po kayo mag-iwan ng comment tungkol sa video o mayroon po kayong mga gustong i-feature dito sa ating channel. Hanggang sa muli po,
at keep safe always. Happy learning, pals!